Sisimulan na ngayong Marso ang konstruksyon ng Arayat-Magalang Bypass Road na bahagi ng 60 billion peso worth circumferential road project sa Pampanga. Ang mismong 15-kilometer road pinondohan ng 125 million pesos at inaasahang matatapos sa huling quarter ng taon. Malaking tulong ang kalsada para sa interprovincial shipment ng mga agri-products sa Nueva Ecija at Pampanga. Ang naturang kalsada rin ay bahagi sa post-pandemic recovery plan ng Arayat. Sa oras kasi na magluwag na ang border control sa mga probinsya, magbubukas na rin ang turismo ng Arayat. Isa ang tourism sector sa nakikitang solusyon ng Arayat upang makabawi ang kanilang ekonomiya. Madalas kasi itong dayuhin ng mga nais sumubok ng trekking at kahit simpleng nature tripping. Every Sunday, may tree planting na nagaganap sa taas. Sinimulan na rin ang pagbubukas ng Arayat National Park subalit para pa lang sa mga local tourists o yung mga nanggagaling lang sa lalawigan ng Pampanga. Di ba meron kaming isolation facility ron? Okay. Nilipat na namin sa likod ng munisipyo. Sa oras na magbukas sa publiko ang kalsada, inaasahang 100,000 motorista at commuter ang makikinabang dito kada araw. It will pass the La Paz Turu and then going to Magalang. After Magalang, going to SCTEX na to, alam ni... Base sa assessment na isinagawa ng lokal na pamahalaan, kadalasan ay tumatagal ng 1 oras ang biyahe mula sa Cabiao, Nueva Ecija patungong Arayat, Pampanga dahil sa traffic. Kung magiging passable na ang kalsada, magiging 20 to 30 minutes na lamang ang travel time. Rainiel Pawid, SIL TV News.